Wellman TV, Bobby Aguilar, Kabanata 151. Nang marinig ang mga salita ni Bobby Aguilar, tumawa si Dorian Dawson. Ang mga nakapaligid na matatanda ay nagsusuot din ng mapanuksong mga ekspresyon, nakatingin kay Bobby na parabang isa itong hanggal na payaso. Diretso sa finals. Wala pa akong narinig na ganyan. Humigup ng tsaa si Dorian. Eksakto, hindi siya marunong magmayabang. Sa murang edad, isang bagay ang walang gaanong kakayahan, ngunit ang maging puno rin ng kasinungalingan, Elder Hansen, ito ba ang itinuturo mo sa iyong mga estudyante? Nang marinig ang kanilang mga salita, malamig na umisi si Bobby. Direkta man akong garantisado o hindi, malalaman natin ang resulta sa lalong madaling panahon. Hinayla ni Bobby si Elder Hansen sa isang lugar at pinaupo. Dorian chuckled, I think you just want to stay here and not live, right? Kahit na may garantiya talaga, kailangan pa ring dumaan sa akin, sa presidente. Paano ka nakatitiyak kung hindi ko alam ang tungkol dito bilang presidente ng asosasyon? Nanunoy ang tanong ni Dorian. Sinamon siya ni Bobby ng masamang tingin at sinabing, may mga bagay na hindi kailangan ng iyong pagsangayon. Tumawa ng malakas si Dorian, makakayabang ka talaga. Sige, maghihintay ako kung paano ka direktang makapasok sa finals. Pagkasabi nito, inilapag ni Dorian ang tasa ng tsaa sa mesa. Hindi nagmamadali si Bobby, mahinahon niyang ipinikit ang kanyang mga mata, naghihintay. Ginoo. Aguilar, nabigyan ka ba talaga ng direktang pagpasok sa finals? Tanong ni Elder Hansen na may pag-aalala. Ngumiti si Bobby at sinabing, Elder Hansen, huwag kang mag-alala, hindi ako kailanman nagyayabang. Mabuti yan, mabuti iyon. Tinapik-tapik ni Elder Hansen ang kanyang dibdib, na nagpapakitang pinahahalagahan niya ang Traditional Medicine Conference. Habang nakapikit, sinubukan ni Bobby na maramdaman ang aura sa paligid. Sa kasamaang palad, wala siyang naramdaman kahit isang bakas ng chi sa loob ng Traditional Medicine Association. Wala bang mga halamang gamot ang Traditional Medicine Association? Kumunot ang nuo ni Bobby. Ano nga ba ang layunin ng tinatawag nitong Traditional Medicine Association? Mabilis na lumipas ang oras, at bago nila namalayan, alas 5 na pala. Palubog na ang araw, at nagsimulang magdilim ang langit. Humikab si Dorian at sinabing, Bobby, dumidilim na, at hindi pa rin dumarating ang garantisadong lugar mo. Huwag mong sayangin ang aming mahalagang oras. Tumingin sa kanya si Bobby at Nginishan, ang dahilan kung bakit malapit ng magdilim ay dahil late na kayo. Ang pondo ba ay ibinibigay sa iyo para lamang pakainin ang grupo ng mga freeloader na ang alam lang magpakasawa sa kasiyahan? Agad na nagbago ang mukha ni Dorian, at galit na sumigaw, sino ang tinatawag mong freeloader? Kung sino man ang magsalita ay siya ang tinutukoy ko. Walang ganang sabi ni Bobby. Sige, sige, anak, sinaktan mo na ako ng gusto ngayon. Galit na galit na sigaw ni Dorian. Hayaan mong sabihin ko sa iyo ngayon, kahit na ang mga Diyos mismo ang dumating, hindi ka sasali sa traditional medicine conference na ito. Malamig na sabi ni Dorian. Nang matapos si Dorian sa kanyang pangungusap, biglang bumukas ang pinto ng opisina. Nakita nila si Declan Steele na mabilis na naglakad papunta kay Bobby. Ginoo. Aguilar, bakit hindi mo ako sinabihan nang dumating ka sa Shiglan City? Nakangiting tanong ni Declan. Tumayo si Bobby at magalang na sumagot, Mr. Steele, kararating ko lang. Napangiti si Declan at sinabing, sige, malapit nang magsimula ang traditional medicine conference, di ba? Makipag-ugnayan sa akin kapag tapos ka na sa iyong negosyo. Tumango si Bobby at sinabing, sige, Pagkatapos noon ay naglabas si Declan ng isang dokumento mula sa kanyang briefcase at iniabot kay Bobby. Ito ang garantiya para sa traditional medicine conference. Pwede ka na dumiretso sa finals. Napangiti si Declan. Hey, narito ang isa pang malaking nagsasalita. Ngumisi si Dorian sa gilid. Kumunot ang nuuni Declan at lumingon kay Dorian, nagtanong, ano ang ibig mong sabihin dyan? Anong ibig kong sabihin? mapanuksong tumawa si Dorian Ako ang presidente ng Traditional Medicine Association at hindi ko pa naririnig ang garantiyang ito Anong pinagsasabi mo kung hindi nagyayabang ngumisi si Dorian Biglang natauhan si Declan at saka nagpaliwanag Ikaw ang presidente, di ba? Ito ay ganito, ang garantiyang ito ay direktang ibinibigay ng sponsor Hindi ka ba nila na-notify? Sponsor Natigilan si Dorian. Hindi ba ang sponsor na ito ay ang Ministry of Commerce? Tanong ni Dorian na may halong pagtataka. Oo, ito ay inisyo ng Ministry of Commerce. Kinuha ni Declan ang dokumentong garantiya at ibinigay kay Dorian. Binuksan ito ni Dorian at nakita ang hindi mapag langan ng selyo ng Ministry of Commerce dito. Paano ito posible? Sobrang pangit ng mukha ni Dorian. Hinawakan niya ng mahigpit ang dokumento na parang gustong punitin. Sa paglipas ng mga taon, ang Traditional Medicine Association ay pinondohan ng Ministry of Commerce, kaya sa isang paraan, ang Ministry of Commerce ang nakatataas kay Dorian. Pinipigilan lang niya ang kanyang galit, hindi niya magawang magpumiglas. Kung wala ng iba, pupunta ako ngayon. Nagpaalam si Declan kay Bobby. Tumango si Bobby at sinabing, salamat, Mr. Steele. Walang problema. Tumawa si Declan, inaasahan ko ang iyong magagandang resulta. Pagkaalis ni Declan, sinulyapan ni Bobby si Dorian at sinabing may mahinang ngiti, mukhang hindi ko kailangan ng pahintulot mo para sumali, at diretso na ako sa finals. Nagngangalit si Dorian at sinabing, Bobby, huwag kang masyadong maangas. Ito ay... Shiglan City, teritoryo ko, mas mabuting bantayan mo ang iyong sarili. Ngumisi si Bobby, teritoryo mo. Ano ka ba kung may kakayahan ka, gamitin mo lang laban sa akin. But let me warn you, ang mga nakakasakit sa akin ay kadalasang hindi maganda ang natatapos. Pagkatapos sabihin iyon, umalis si Bobby kasama si Elder Hansen, iniwang galit at bigo si Dorian. Ano ang dapat ipagmalaki? Hindi ba siya lang ang nakapasok sa finals gamit ang connections? Eksakto, pagdating sa finals, malalantad ang tunay nilang kulay. President Dorian, huwag kang magalit, hindi mo kailangang ibaba ang iyong sarili sa antas ng gayong maliit na karakter. Hindi umimik si Dorian, ngunit isang bakas ng kalupitan ang bumungad sa kanyang puso. Bilang presidente ng Traditional Medicine Association, natural na mayroon siyang malawak na koneksyon. Sa partikular, ang mga mayayaman na nawala ng alak at pagnanasa, na lumapit sa mga sikat na doktor na ito. At ang mga kakilala ni Dorian ay halos sumasakop sa lahat ng antas ng pamumuhay. Hihintayin kita. Pinaykit ni Dorian ang kanyang mga mata at bamulong sa sarili. Bumalik sina Bobby at Elder Hansen sa kanilang tirahan, at habang nasa daan, mukhang nasiyahan si Elder Hansen. Ginoo. Aguilar, iyon ay talagang isang kasiya siyang sandali. Galit na sabi ni Elder Hansen. Ngumiti si Bobby at sinabing, hindi ko lang alam kung may pagkakataong matalo ang mga lumang skalya na iyon. Talagang walang problema. Tinapik ni Elder Hansen ang kanyang dibdib ng may kumpiyansa. Sa iyong mga kasanayan, ang pagkatalo sa kanila ay hindi isang malaking bagay. Umiling si Bobby, hindi iyon ang ibig kong sabihin. Natatakot ako na hindi sila makapasok sa finals. May kaunting punanibik din si Bobby sa kanyang puso. Gaano kakaye ang mga tinatawag na masters na ito? Sa gabi, nahiga si Bobby sa kama habang nakapikit. Hindi mabilang na mga formula ang sumagi sa kanyang isipan, na ang lahat ay nagmula sa mga pamamaraan ng paglilinang na magpapagulat sa mundo. Matapos isaalang-alang ang kanyang mga pagpipilian, sa wakas ay pumili si Bobby ng isang pill. Kung matagumpay na napino, ang pil na ito ay dapat na madaling manalo ng kampyonato, naisip ni Bobby sa kanyang sarili. Kabanata 152 Hinabukasan, hindi lumabas si Bobby Aguilar. Umupo siya sa hotel, bahagyang ipinikit ang kanyang mga mata, naramdaman ang cultivation skill sa kanyang isipan. Higit pa sa kaharian, ang kasanayan sa paglilinang ay isa ring mahalagang salik na tumutukoy sa lakas ng isang tao. Ang isang top-notch na kasanayan ay maaaring magbigay daan sa isang ordinaryong tao na lumaban sa mga ranggo. Mayroong hindi mabilang na bilang ng mga kasanayan sa paglilinang sa mana ni Bobby Aguilar. Sinoman sa kanila ay sapat na upang mabigla ang mundo. Sa kabilang banda, si Dorian Dawson ay nagtatampo sa bahay. Iniisip ang kayabangan ni Bobby Aguilar, nakaramdam siya ng kaba sa dibdib. Naku, teka, hindi naman big deal. Hindi na kailangang magalit dito. Isang magandang babae sa tabi niya ang bumulong ng payo. Sinulyapan siya ni Dorian at malamig na sinaway, hindi mo na iintindihan. Ako ay isang taong may reputasyon sa Shigland City, sino ba ang hindi magbibigay ng respeto sa akin? Siya ay isa lamang bumpkin ng bansa mula sa kanayunan at ng ahas na hindi ako igalang kahit na gumamit ng mga nakakasakit na salita. Ang galit na iniisip ni Dorian, lalo siyang nabalisa. Iniwas niya ang kanyang braso at nilinis ang lahat ng nasa mesa. Nang makita ito ng magandang babae ay hindi na naglakas loob na magsalita pa at napabuntong hininga na lamang siya ng mahina. Ngumisi si Dorian, hindi magandang bagay ang pagiging mayabang ng mga kabataan. Kung hindi ko siya tuturuan ng leksyon, hindi Dorian Dawson ang pangalan ko. Sa pag-iisip na iyon, sinabi ni Dorian sa magandang babae, pumunta ka at sunduin mo sa akin ang mahal kong Ganaderma. Ano ang gagawin mo? Bahagyang kumunat ang nuo ng magandang babae na tila nag-aalala. Naiinip na sinabi ni Dorian, gawin mo lang ang sinasabi ko, hindi na kailangang magtanong ng napakaraming tanong. Walang ganang pumasok sa kwarto ang magandang babae at kinuha ang Ganaderma. Pagkatapos kunin ang Ganoderma, tumalikod si Dorian para umalis. Dorian, hayaan mo na lang. Huwag masyadong ipilit ang iba. Hinawakan ng magandang babae ang braso ni Dorian at bamulong. Matapos ibato ang mga salitang iyon, tumalikod si Dorian at umalis. Maaaring hindi si Dorian ang pinakamagaling na tao, ngunit mayroon siyang ilang mga kasanayan sa medisina. Sa paglipas ng mga taon, nagkaroon siya ng hindi mabilang na mga koneksyon, lalo na sa mga martial artist na may utang sa kanya. Kaya, buong tiwala si Dorian. Sa isang pribadong manor. Ang manor na ito ay sumasakop sa isang malawak na lugar at walang alinlangan na pag-aari ng mga mayayamang tao. Sa oras na ito, si Dorian ay nakaupo ng tuwid at mukhang masayahin sa manor. Ginoo, more, kailangan mo akong tulungan sa bagay na ito. Magalang na tanong ni Dorian. Ang lalaking tinatawag na Mr. Moore ay kinakalikot ang isang string ng Buddhist beads. Pinalaki niya si Dorian at dahan daw ang sinabi, Batang Dorian, gusto kitang tulungan, ngunit narinig ko na hindi madaling pakitunguhan si Bobby Aguilar na ito. Pati ang Lane family sumuko. Dorian chuckled awkwardly, kung simple lang, hindi kita hahanapin. At saka, ano ang maihahambing ng Lane family pagdating sa iyo? Napangiti ng mahina si Mr. Moore, hindi mo ako kailangang purihin. Natatakot ako na hindi kita matutulungan sa pabor na ito. Bahagyang nagbago ang mukha ni Dorian. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin, inilabas ang ganaderma mula sa kanyang bulsa. Ginoo. Moore, hindi mo ba laging gusto itong ganaderma? Kung tutulungan mo ako, ibibigay ko sa iyo sabi ni Dorian na may kirot sa puso. Nang makita ang Ganoderma, nagliwanag kaagad ang mga mata ni Mr. Moore, at bigla siyang tumayo. Seryoso ka. Matiim na tinitigan ni Mr. Moore ang Ganoderma. Kinagat ni Dorian ang kanyang mga ngipin at sinabing, talaga. Tumawa ng malakas si Mr. Moore at sinabing, okay, okay. Ano ang gusto mo sa akin? Malungkot na sinabi ni Dorian, kung mapapatay mo siya, maganda iyon. Kung hindi, pigilan man lang siya sa pagsali sa traditional medicine conference. Matapos ang isang buong araw, sa wakas ay iminulat ni Bobby Aguilar ang kanyang mga mata. Nakatayo sa malapit si Elder Hansen, hindi nang ahas na magsalita. Kinagabihan, iminulat ni Bobby ang kanyang mga mata at tumingin kay Elder Hansen sa tabi niya. Ginoo. Aguilar, gising ka na. Inabutan ni Elder Hansen si Bobby ng isang tasa ng mainit na tsaa. Matapos ipahayag ang kanyang pasasalamat, kinuha ni Bobby Aguilar ang mainit na tsaa at humigup. Elder Hansen, alam mo ba kung may mga sikat na lugar sa Shiglan City? Tulad ng isang auction o isang lugar na katulad ng Herb Street ng River City? Tanong ni Bobby. Nag-isip sandali si Elder Hansen, pagkatapos ay sumagot, Oo, interesado ba si Mr. Aguilar? Tumango si Bobby, talaga. Bilang kabisera ng Chuzzle, ang mga mapagkukunan dito ay higit na lumampas sa River City, at hindi pa ni Bobby ang gayong pagkakataon. Kaya, umalis si na Elder Hansen at Bobby sa hotel at sumakay ng taxi patungo sa isang lugar na tinatawag na Cloud Street. Habang nasa daan, Ipinaliwanag ni Elder Hansen kay Bobby, ang Cloud Street ay isang lugar ng pagtitipon para sa lahat ng uri ng mga gamit, hindi lamang mga halamang gamot kundi pati na rin ang anti kaligrapya at iba pang kakaiba at kamanghamanghang mga bagay. Bahagyang tumango si Bobby, dahil ito ay tila karaniwan sa malalaking lungsod. Hindi nagtagal, nakarating na ang dalawa sa Cloud Street. Pagtingin sa paligid, ang Cloud Street ay puno ng mga tao, karamihan ay mga kabataan. Ang mga kabataang ito ay dumating na may iba't ibang layunin kaysa kay Bobby. Karamihan ay mga mag-asawa na dumating upang kumuha ng litrato at mag-enjoy sa mataong kapaligiran. Sinubukan ni Eth na pakalmahin ang kanyang hininga at pakiramdaman ang kanyang paligid. Sa kasamaang palad, kakaunti ang mga martial artist dito kaya medyo nadismaya si Bobby. Dahil ito ay nagpahiwatig na ang mga halamang gamot sa Cloud Street ay maaaring karaniwan, kung hindi manaitiyak na makakaakit ito ng malaking bilang ng mga martial artist o alchemist. Pero at tingnan natin ang paligid, sumenya si Bobby. Pagkatapos, pumasok si na Bobby at Elder Hansen sa Cloud Street. Ang nakapalibot na Cloud Street ay mga maliliit na stall, na nagbebenta ng lahat ng uri ng kakaiba at magagandang bagay, tulad ng inilarawan ni Elder Hansen. Sinuri ni na Bobby at Elder Hansen ang ilang mga herbal stall ngunit wala silang nakitang mga halamang dapat bilhin. Mukhang hindi maganda ang lugar na ito, nakasimangot si Bobby. Imbes na Herb Street, mas parang tourist attraction ito, tumingin-tingin si Bobby sa paligid at mahinang bamulong. Mapait na ngumiti si Elder Hansen, I'm so sorry, pero sa pagkakaalam ko. Shiglan City, Cloud Street lang ang alam ko. Habang nag-uusap sila, nakita ni Bobby ang isang pamilyar na mukha. Ito ay walang iba kundi ang kaibigan ni Benjamin Hill, si Ashton Nicholson. Pagkakita pa lang ni Bobby kay Ashton ay napansin din ni Ashton ang tingin ni Bobby. Bahagya siyang nagsalubong ng kilay, parang medyo nagsalungat ang mukha. Pagkaraan ng ilang sandali, naglakad si Ashton patungo kay Bobby sa sarili niyang inisyatiba. Nagulat ito kay Bobby, at bamaling siya kay Elder Hansen, sinabing, Elder Hansen, lumapit ka sa akin ng kaunti. Nagulat si Elder Hansen, ngunit masunurin siyang tumabi kay Bobby ng walang tanong. maya, -maya ay nasa harapan na ni Ashton Nicholson si Bobby. Saglit na nagkaharap ang dalawa ng alanganin. Ano, gusto mong maghayganti para sa Benjamin Hill? Umakyat ang aura ni Bobby sa sukdulan nito sa isang iglap. Naramdaman ang paglakas ng kapangyarihan ni Bobby, bumilis ang tibok ng puso ni Ashton. Malinaw niyang naramdaman na si Bobby ay naging mas malakas kaysa noong siya ay nasa South City. Huminga ng malalim si Ashton at nakayukong sinabi, Mr. Aguilar, mangyaring huwag intindihin. Gusto lang kitang batiin. Oo. Oh. Tumaas ang kilay ni Bobby at Minnesion. So, ayaw mo nang maghiganti kay Benjamin Hill. Pilit na umiti si Ashton, "Mr. Aguilar, baka nagbibiro ka. Ang pamilya Hill ay isang bagay ng nakaraan. Ano ang silbi ng paghihiganti sa kanila? Higit pa rito, may magandang kinabukasan si Mr. Aguilar, at hangga't hindi hangal ang isa, malalaman nila kung sino ang pipiliin." Si Ashton ay tapat sa katunayan, hindi isang matali nung pagpili na pukawin si Bobby para sa isang taong wala ng halaga. So ano ang dahilan kung bakit mo ako pinuntahan? Nakangiting tanong ni Bobby. Sumagot si Ashton, gusto ko lang makipagkaibigan kay Mr. Aguilar. Kabanata 153. Nanatiling tahimik si Bobby Aguilar, dahil wala siyang alam tungkol kay Ashton Nicholson. Bukod dito, ang pakikipagkaibigan ay hindi isang bagay na madaling ipaliwanag sa ilang salita lamang. Tila napansin ni Ashton ang iniisip ni Bobby at inibo ang paksa, narito ka ba para magsaya, Mr. Aguilar? Medyo pamilyar ako sa lugar na ito. Paano kung ipakita ko sa iyo ang paligid? Sumulyap si Bobby sa kanya at tumanggo, sige, pinahahalagahan ko ang iyong tulong. Pagkatapos ay dinala ni Ashton si Bobby para mamasyal sa kalapit na lugar, ipinakilala ang halos bawat stall. Sa kasamaang palad, wala ni isa sa kanila ang nag-alok ng hinahanap ni Bobby. Wala bang mga halamang gamot dito? Tanong ni Bobby. Huminto si Ashton bago tumawa, meron, pero karamihan sa mga halamang gamot dito ay ginagamit para linlanggan ang mayayamang lokal na tycoon. Sa madaling salita, ang mga halamang gamot dito ay halos hindi maganda ang kalidad, ginagamit upang linlangan ang mga mayayamang tagalabas na hindi nakakaalam. Matapos marinig ang paliwanag ni Ashton, medyo nahihiya si Elder Hansen sa gilid. Kung gusto mong makahanap ng mga halamang gamot, maaari kitang dalhin sa isang lugar kapag nagkaroon ako ng pagkakataon. Nakangiting sabi ni Ashton. Bahagyang tumanggo si Bobby at sinabing, thank you in advance. Dahil walang mga halamang gamot, hindi na kailangan pang manatili si Bobby. At saka, kailangan niyang magpahinga ng mabuti para sa traditional medicine conference bukas. Habang nagpapalitan ng pagbati si Bobby at Ashton at aalis na sana, biglang naramdaman ni Bobby ang napakalakas na aura sa malapit. Ang pagbabago-bago ng aura na ito ay halos ang pinakamalakas na nakatagpo ni Bobby, bukod sa Kato Kain. Hindi lang iyon, binalot pa siya ng mamamatay tao na espirito at dumiretsyo siya kay Bobby. Tila napansin din ni Ashton ang malakas na aura na ito, at hindi niya napigil ang magsalita, Inner Strength Great Master. Nagsalubong ang mga kilay ni Bobby, at maingat niyang pinagmasdan ang paligid. Mayamaya maya nakita niya ang isang lalaki na dahan daw ang naglalakad mula sa hindi kalayuan. Ikaw dapat si Bobby Aguilar. Ang lalaki ay mukhang nasa limampung taong gulang, ngunit ang mga linya ng kalamnan sa kanyang katawan ay hindi nagpapakita ng anumang mga palatandaan ng pagtanda. Malamig na tinitigan ni Bobby ang lalaking ito at sinabing, sino ka? Parang hindi kita kilala. May gustong kunin ko ang buhay mo. Walang pakialam na sagot ng lalaki habang nakaakbay sa likod. Nanlamig ang mukha ni Bobby, ngunit bago pa siya makapagsalita, biglang umiyak si Ashton sa gulat, Keith. Keith Moore. Keith Moore. Kumunat ang nuon ni Bobby at instinctive na tumingin kay Ashton sa tabi niya. With a hint of solemnity, Ashton took a deep breath bago nagpaliwanag. Ang lalaking ito ay si Keith Moore, isang matanda at kagalang-galang na Grandmaster sa South City. Kilala ang kanyang reputasyon, at alam ng lahat ang kanyang mga kakayahan. Saglit na huminto, nagpatuloy si Ashton, Mr. Aguilar, paano mo na-provoke ang ganoong tao? Kumunot ang nuo ni Bobby, hindi ko siya kilala. Binata, sasama ka ba sa akin ng maluwag sa loob, o kailangan ko munang kunin ang buhay mo? Walang pakialam na tanong ni Keith Moore habang nakaakbay pa rin sa likod. Ginoo, Moore. Sa sandaling ito, kumakbang si Ashton at yumuko kay Keith Moore. Tumingin si Keith Moore kay Ashton at nagtanong na nakakunot ang nuo, ikaw ba? Ang binata mula sa pamilya Nicholson. Nagmamadaling sumagot si Ashton, nakilala ko na dati si Mr. Moore. Bahagyang tumanggo si Keith Moore at sinabing, sige, wala kang kinalaman dito ngayon, kaya umalis ka kaagad para hindi masaktan. Nang marinig ang mga salita ni Keith Moore, nang agad ang ngipi ni Ashton. Sa kabila ng kanyang ayaw, humakbang siya at yumuko ang kanyang mga kamay, Mr. Moore, kaibigan ko si Bobby Aguilar. Hindi ko alam kung ano ang ginawa niya para masaktan ka, pero hinihiling ko sa iyo na palayain mo siya sa aking account. Nagulat si Keith Moore ngunit umiling, hindi. Ginoo. Moore, ay, sinubukan ni Ashton na magsalita ng pinutol siya ni Keith Moore gamit ang isang dismissive wave ng kanyang kamay at sumigaw, I said no, and that's final. Ang kanyang malakas at malalim na boses, na puno ng agos ng inner strength, ay nagpasakit sa eardrum ng mga tao. Bahagyang kumunat ang noon ni Ashton, nakatayo doon at hindi na alam ang susunod na gagawin. Tama na, huwag kang mag-alala. Sa pagkakataong ito, biglang ikanaway ni Bobby ang kanyang kamay. Kakakilala lang namin, hindi sigurado ang future ko. Baka mamatay na ako bukas. Kalokohan para sa iyo na ipagsapalaran na masaktan si Keith Moore para sa isang tulad ko. Walang pakialam na sabi ni Bobby. Bahagyang nagulat si Ashton at saka humingi ng tawad na may bahid ng guilt, Mr. Aguilar, sorry talaga. Bahagyang tumango si Bobby, not really minding it at all. Kung tutusin, maikli lang ang pakikipagtagpo niya kay Ashton, at walang dahilan para siya ay pumasok at tumulong. Habang naghahanda si Ashton na umalis, biglang tumawag si Ethan, Mr. Tenny, bigyan mo ako ng pabor. Napahinto si Ashton sa kanyang kinatatayuan, bakas sa mukha niya ang pagkabalisa. Ngumiti si Bobby, huwag kang mag -alala. Gusto ko lang isama mo si Elder Hansen. Ginoo. Aguilar, ako, may gustong sabihin si Elder Hansen, ngunit ikanaway ni Bobby ang kanyang kamay para pigilan siya. Kinagat ni Ashton ang kanyang mga ngipin, tumalikod, at kinaladkad si Elder Hansen palayo. Hanggang sa umalis si Elder Hansen ay ibinaling ni Bobby ang kanyang mga mata kay Keith Moore. Nakatayo si Keith Moore na nakaakbay sa likod, mukhang walang paki-alam. Halatang hindi niya sineseryoso si Bobby. Si Dorian Dawson ba ang nagpadala sa iyo? Biglang tanong ni Bobby. Umiling si Keith Moore, sa tingin mo ba sasabihin ko sa iyo? Humalaklak si Bobby, dahil patay na ako, anong masama kong sabihin mo sa akin? Natatakot ka ba na hindi mo ako matalo? Hindi napigilan ni Keith Moore ang tumawa, bata, alam kong may kakayahan ka, talunin ang Lane family at nalampasan si Aiden Ortega. Gayunpaman, nakakalungkot na hindi ka nagkakaroon ng pagkakataon laban sa akin. Pinagmasdan ni Bobby si Keith Moore sa kanyang harapan at napagtanto na ang lalaking ito ay isang ikatlong yugto na Grandmaster. Kahit na siya ay dalawang yugto lamang na mas mataas kaysa sa Scarface, ang kanyang lakas ay magkaibang mundo. Tatanungin kita sa huling pagkakataon, kusa ka bang sasama, o kukunin ko muna ang iyong buhay? Malamig na tanong ni Keith Moore. Ngumisi si Bobby, gusto kong makita kung may kakayahan kang kunin ako. Egner anti Tanga. Nanlamig ang mukha ni Keith Moore nang humakbang siya. Ang nakakatakot na aura ay agad na bumagsak kay Bobby. Ang malakas na aura na ito ay nagdulot pa ng unos. Ang mga kalapit na stall ay agad na nabaligtad. Sa kabila ng nakakatakot na panggigipit na ito, si Bobby ay nanatiling hindi gumagalaw habang ang mga braso ay nasa likod niya. Hindi masama. Malamig na napangiti si Keith Moore. Bigla niyang tinapakan ng paa niya at lalong lumakas ang nakakatakot na aura. Sa isang iglap, parang dinudurog ng dalawang higanteng bundok ang mga balikat ni Bobby. Naapektuhan din ang mga nasa malapit at may nagdurdupan ng dugo sa impact. Bahagyang kumunat ang nuo ni Bobby, at lihim siyang namamangha sa kanyang puso, hindi nakapagtataka na siya ay isang matandang Grandmaster. Nakakatakot talaga siya. Humakbang si Keith Moore patungo kay Bobby, ang kanyang lakad ay magandang ngunit naglalaman ng nakakatakot na puwersa. Ipinapahiwatig nito na ang kontrol ni Keith Moore sa kanyang inner strength ay umabot sa isang napakahusay na antas. Mamatay ka na lang. Sa sandaling ito, biglang umungol si Keith Moore, mahigpit na nakakuyom ang kanyang palad habang pinakawalan niya ang isang malakas na bobzo ng inner strength diretsyo kay Bobby. Kabanata 154 Ang kamao ay hindi dumating, ngunit ang kamao ng hangin ay dumating na. Ang nakakatakot na inner strength na ito ay parang gumuho na bundok at umaalo na dagat, na bumubuhos patungo kay Bobby Aguilar. Sumeryoso ang mukha ni Bobby. Sa mahigpit na pagsasalita, si Bobby ay isang beginner master na ngayon, na malayo sa isang grandmaster tulad ni Keith Moore. Sa pagharap sa isang bihasang grandmaster, may isip ang pressure. Boom! Naikuyom ni Bobby ang kanyang kamao at hinarap ito ng ulo. Ang nakakatakot na banggaan ay nagpadala ng alikabok na lumilipad sa paligid. Ang mga nagtitinda sa kalye ay nagsisiksikan sa malayo, sa takot na baka sila ay mahuli sa labanan. Sa pag-aayos ng alikabok, isang malabong asul na kinang ang makikita na bumabalot sa kamao ni Bobby. Ang ningning na ito ay lumitaw na medyo nakakatakot sa dilim. Oh, bahagyang tumaas ang kilay ni Keith Moore. Ang isang inner strength master ay naglakas loob na labanan ng aking suntok. Namangha siya, lalong kumirot ang puso ni Bobby. Kung hindi dahil sa proteksyon ng kanyang espiritual na kapangyarihan, nabasag na sana ang kanyang mga buto sa suntok na iyon. Kapag kaya mong lumaban sa ganoong gap, isa kang tunay na henyo, sabi ni Keith na may mahinang ngiti. Dahil dito, kailangan kitang patayin. Kung hindi, hindi mo ako lilimutin paglaki mo, isang walang awa na ekspresyon ang bumungad sa mukha ni Keith. Malamig na tinitigan ni Bobby si Keith at sinabing, patayin mo ako, baka wala kang kakayahan. Mayabang. Hindi hihigit sa isang alo ng aking kamay ang kailangan para patayin ka. Umungol si Keith at binato siya ng isa pang suntok. Ang suntok na ito ay mas malakas pa kaysa sa huli. Nagiba ang ekspresyon ng mukha ni Bobby, at kahit saan niya subukang umiwas, walang mapagtataguan, dahil sobrang bilis ni Keith. Boom! Sa suntok na ito, nabasag ang espiritual na kapangyarihan na nakabalot sa mga kamay ni Bobby. Napakalakas, Nagsalubong ang mga kilay ni Bobby, at napuno ng pagkabigla ang kanyang puso. Ang kaguluhan na ito ay umakit ng maraming mga manunood. May mga nag-aaway doon, dapat ba tayong tumawag ng pulis? What the hell? Halatang movie shooting yan, hindi mo ba nakita ang mga ilaw sa katawan nila? Totoo, ngunit nasaan ang kamera? Ngayon ang mga kamera ay hindi nakikita, para lamang sa pagiging totoo. Ang mga tao ay nakikibahagi sa mainit na talakayan, ngunit nakilala ng ilan sa karamihan si Keith Moore. Si Keith Moore ba yun? Ang matagal nang naitatag na Grandmaster ng Martial Arts World. Maraming taon na siyang hindi lumalaban. Bakit siya nagkakaroon ng high profile fight ngayon? Sino ang binatang iyon? Nakayanan niya talaga ang dalawang suntok ni Keith Moore. Inilabas ng mga tao ang kanilang mga telepono, Tila ayaw makaligtaan ang eksenang ito. Hingal na hingal si Bobby, maingat na pinagmamasdan si Keith. Napaglabanan mo ang dalawa sa aking mga suntok, ngunit paano ang pangatlo? Mapaglarong sabi ni Keith. Huminga ng malalim si Bobby at sinabing, Keith, kung tatalikod ka at aalis ngayon, may utang na loob ako sa iyo. Tawa ng tawa si Keith, do I need your favor? Hindi ka talaga pupunta. Kumunot ang noo ni Bobby, bakas sa mukha niya ang pagpupumiglas. Ngumisi si Keith, ano sa tingin mo? Dapat kang mamatay dito ngayon. Nang marinig iyon ay unti-unting nanlamig ang mukha ni Bobby. Kung gayon walang paraan sa paligid nito. Huminga ng malalim si Bobby, biglang nang inag ang kanyang katawan, at mabilis na umabot sa rurok ang kanyang lakas. Malumanay na sinabi ni Keith, kung matalino ka, sasama ka sa akin ngayon. Baka mailigtas kanito sa sakit. Malamig na sinabi ni Bobby, sa puntong ito, magagawa ko lang ang aking makakaya at patayin ka. Patayin mo ako. Ha, panaginip ito ng tanga. Galit na saway ni Keith. anti anak, hindi mo alam ang lugar mo. Ngayon, ipapakita ko sa iyo kung ano ang isang Grandmaster. Sa sinabi nito, naikuyom ni Keith ang kanyang kamao at muling umatake. Sa pagkakataong ito. Si Bobby ay hindi umupo ng tamad, ang kanyang mga paa ay nadulas, at siya ay umatras sa isang, whoosh! Sinusubukang tumakbo. Naningkit ang mata ni Keith at hinabol agad. Alam ni Bobby na hindi solusyon ang pagtakbo ng ganito. Pinakondens niya ang espiritual na kapangyarihan sa loob ng kanyang katawan sa kanyang mga kamao at sinamantala ang pagkakataon, lumusat patungo kay Keith na may, whoosh! Ngumuso si Keith, masigla kang umatake, parang naghahanap ka ng kamatayan. Pagkasabi noon, casual na itinaas ni Keith ang palad niya at sinalubong si Bobby. Sa kanyang pananaw, si Bobby ay isa lamang inner strength master. Ang mga pag-atake ng antas na ito ay hindi man lang masira ang kanyang mga depensa. Gayunpaman, habang papalapit ang kamao ni Bobby, biglang nagbago ang mukha ni Keith. Ang nakakatakot na puwersang ito ay nagparamdam sa kanya ng bakas ng panganib. Nag-alinlangan pa siya kung ang pag-ataking ito ay talagang mula sa isang inner strength master. Imposible. Walang ibang pagpipilian si Keith kundi ang maghanda para sa impact. Boom! Pagkatapos ng suntok na ito, biglang nagbago ang mukha ni Keith. Naramdaman na lang niyang natama ng tren ang kamao niya. Pagkatapos, ang tunog ng mga buto na yumuyuko at pumutok ng bitik. Umalang-aungaw. Agony. Iyon ang unang sensasyon ni Keith. Napaatras siya ng ilang hakbang, inilantad ng kanyang kanang kamao ang mga puting buto sa ilalim, nanlamig hanggang sa buto. Natulala ang mga nakamasid sa malayo, nakanganga ang kanilang mga bibig. Nabali ba talaga ang palso ni Keith Moore? Paano naging posible iyon? Sino ang binatang iyon? Paano niya nagawang saktan si Keith? Naaalala ko ngayon. Siya si Bobby Aguilar, na kamakailan lamang ay nakakuha ng katanyagan. Sa hindi kalayuan, nakahinga ng maluwag si Bobby, isang patak ng pawis ang tumutulo sa kanyang nuo. Sa buong lakas ko sa isang hampas, nabali ko lang ang palso niya. Mas lalong sumeryoso ang mukha ni Bobby. Samantalang si Keith sa di kalayuan ay galit na galit. Hinawakan niya ang putol niyang palso at umungol, binaramo ang buto ng kamay ko, Brat. Puputulan kita ng isang libong piraso. Nang makita ang galit ni Keith, ang mga nanunood ay likas na umatras muli. Naguguluhan na si Keith. Tapos na siguro ang binatang ito, bulong ng isa. Sa puntong ito, nabali ang kanang kamay ni Keith, at naikuyom lamang niya ang kaliwang kamao, itinuro ang lahat ng lakas ng panloob niya sa kaliwa. Brad papatayin kita! Umungol si Keith, at sa isang talon, sinuntok niya si Bobby ng matinding suntok. Sa kanyang kamao, ang isang mahabang trail ng inner strength ay pinaykli, nakahawig ng isang dragon na umuungal na may humihigong tunog. Ang suntok na ito ay lubhang nakakatakot, na naging sanhinang pagbabago ng ekspresyon ni Bobby. Pero walang choice si Bobby kundi ang lumaban ng buong lakas. Ah! Umungol si Bobby, itinaas ang kanyang mga kamao upang salubungin ang pag-atake. Ang sandali ng pakikipag-ugnay ay agad na sumipa ng lumilipad na buhangin at mga bato, na ikinubli ang paningin ng karamihan. Malaki ang tiwala ni Keith sa kanyang suntok dahil ito ang kanyang trump card. Bagamat kaliwang kamay lang ang ginagamit niya, at nabawasan ng gusto ang kapangyarihan, sapat pa rin ito para harapin ang isang inner strength master. Mukhang ang mga henyo ay laging panandalian. Kawawa naman. Napailing-iling ang mga tao sa paligid at naghanda ng umalis. Gayunpaman, sa sandaling iyon, isang figure ang biglang lumabas mula sa alikabok. Ito ay walang iba kundi si Bobby Aguilar. Ang kanyang aura ay tila muling tumaas, ang kanyang buong katawan ay nababalot ng isang mapusyaw na gininto glow, tila isang maliit na gintong estatwa sa isang sulyap. Paano ito posible? Biglang nagbago ang mukha ni Keith. Dali-dali niyang ipinatong ang kanyang mga braso sa kanyang mukha, tinamaan ang tama. Klang, klang, klang. Ang mga kamao ni Bobby ay parang mga patak ng ulan, siksikan at tuloy-tuloy, na nagpapamanhid sa mga braso ni Keith at tuloy-tuloy ang pag-urong ng kanyang katawan. Kabanata 155 Tuloy-tuloy na bumagsak ang malalakas na kamao kay Keith Moore, at sa ilalim ng pag-atake ni Bobby Aguilar, tila hindi niya ito nakayanan ng ilang sandali. Sa di kalayuan, may mga putok ng bulalas, na may pagtataka sa kanilang mga mukha sa bilis ni Bobby Aguilar. Nakita mo ba iyon? Napilitan pang umatras si Keith Moore. Sus, ang Bobby Aguilar na iyon ay isa lamang inner strength master, ngunit paano siya magiging napakalakas? Matatalo ba si Keith Moore? Kalmado ang mukha ni Bobby Aguilar, at patuloy siyang naghagis ng parang bagyong suntok kay Keith Moore. Tama na. Sa wakas, hindi na kinaya ni Keith Moore. Siya ay umungal, at ang kanyang panloob na lakas ay biglang pumutok, na pinilit si Bobby na umatras ng ilang beses. Sa wakas ay nakahinga na si Keith. Tumayo si Bobby Aguilar sa hindi kalayuan, malamig na nakatingin kay Keith Moore. Keith gritted his teeth and said, paano biglang tumaas ang lakas mo? Nagpapanggap ka lang ba kanina? Umiling si Bobby at sinabing, Keith Moore, alam mo ba na bukod sa realm, ang cultivation skills ay pare-parehong mahalaga. Natigilan si Keith dahil wala siyang alam tungkol sa cultivation skills. Bagamat si Keith Moore ay talagang isang malupit sa Shigland City, hindi siya kailanman nakipag-ugnayan sa anumang pinakamataas na antas ng mga kasanayan sa paglilinang. Ang alam niya ay pawang itinuro sa sarili, umaasa lamang sa kanyang mabangis na panloob na lakas upang lumaban. Ibinaba ni Bobby Aguilar ang kanyang malabong gininto ang katawan at dahan daw ang sinabi, tinatawag itong saintly body skill. Ito talaga ang saintly body skill na natutunan ni Bobby. Sa mana, ito ang pinakapangunahing kasanayan. Maging si Bobby mismo ay hindi inaasahan na magkakaroon ng ganoong kapangyarihan ang saintly body skill. Saintly body skill. Pinaikit ni Keith ang kanyang mga mata, pagkatapos ay biglang may napagtanto at tumawa ng malakas. Bobby Aguilar, ang iyong saintly body skill ay hindi magtatagal, tama ba? Nang marinig ito, nagulat ang buong silid. Gaya nga ng sinabi ni Keith Moore, ang saintly body skill na ito ay hindi magtatagal at nakakakonsumo ng maraming chi. Dahil sa kasalukuyang antas ng paglilinang ni Bobby, maaari lamang siyang tumagal ng kalahating oras. Tama iyan. Tumango si Bobby, pero ano? Sa maikling panahon na ito, kaya pa rin kitang talunin. Hahaha, <laughs> bluff! Bobby Aguilar, kailangan ko lang kumapit saglit, at babalik ka sa orihinal mong anyo, Paulit-ulit ng inisya ni Keith Moore. Marami ka nang naubos na tibay ngayon lang. Hanggang kailan ka magtatagal? Nakapikit si Keith habang nagsasalita. Tumanggo rin ang mga nasa paligid bilang pagsang-ayon. Sa katunayan, naubos na ni Bobby Aguilar ang halos lahat ng kanyang lakas upang labanan ang tatlong suntok ni Keith Moore. Hanggang kailan siya makakatagal? Gayunpaman, si Bobby Aguilar ay hindi gaanong nataranta at nagpakita pa ng ngiti sa gilid ng kanyang bibig. Mabilis na naglabas si Bobby ng mga table mula sa kanyang bulsa at pinasok ito sa kanyang bibig. Sa sandaling ang mga table ay pumasok sa kanyang bibig, naramdaman ni Bobby ang kanyang panloob na lakas na agad na bumabawi sa kanyang sukdulan. Naging sagana din ang chi sa kanyang dantian. Keith Moore, marahil ay hindi mo alam na ako ay isang pill master, isang alchemist, at isang doktor. Paulit-ulit ng inisya ni Bobby Aguilar. Biglang nagbago ang mukha ni Keith Moore. Siyempre, alam niya na si Bobby ay isang alchemist dahil narinig niyang sinabi ni Dorian Doso na sasali si Bobby sa traditional medicine conference. Gayunpaman, hindi naisip ni Keith na talagang mapipino ni Bobby ang napakalakas na enhancer. Halika, Keith, Oras na para tapusin ito, malamig na sabi ni Bobby Aguilar. Kinagat ni Keith ang kanyang ngipin at malamig na sinabi, kahit na mayroon ka ng saintly body skill, hindi ako naniniwalang matatalo mo ako, isang grandmaster. Sinulyapan ni Bobby ang oras at bamulong, gabi na, at kung hindi ako makapagpahinga, baka hindi na ako makarecover sa aking pinakamataas na kalagayan. Keith! Desisyonan natin ang tagumpay sa lalong madaling panahon, malamig na sabi ni Bobby Aguilar. maya, -maya nakita nila ang malabong gininto ang kulay ni Bobby na unti-unting naglalaho. Pagkakita nito, tuwang-tuwa agad si Keith. Mabilis lang ba dumating ang oras? Hahaha, -ha -ha, Bobby, alam kong nambobola ka lang. Hindi ka man lang magtatagal ng limang minuto. Tumawa ng pagkalalaki si Keith. Talaga. Gayunpaman, sa sumunod na segundo, ang ngiti ni Keith Moore ay natigil sa kanyang mukha. Nakita niya ang isang malabong gininto ang liwanag na dumampi sa katawan ni Bobby Aguilar, lahat ay nagtatagpo sa isang punto ang kanyang kamao. Sa sandaling ito, ang kamao ni Bobby ay parang nagliliyab na araw. Ano, ano ito? Bakas ang gulat sa mukha ni Keith. Hindi siya makapaniwala na siya, isang kagalang-galang na Grandmaster, ay talagang natakot sa sandaling ito. Ito ay tinatawag na banal na kamao, kapag nilinang hanggang sa tugatog, maaari nitong sirain ang araw at buwan, walang pakialam na sabi ni Bobby. Bullshit, marami ka nang nabasang nobela, sinisira ang araw at buwan. Hindi maiwasan ni Keith ang magmura. Umiling si Bobby, alam niyang mahirap itong intindihin, ngunit iyon ang sinabi nito sa mana. Keith, sa suntok na ito, walang alinlangan na mamamatay ka, malamig na sabi ni Bobby. Hahaha, nambobola ka. Gusto kong makita kung gaano ka kaya. Huminga ng malalim si Keith, mabilis na inayos ang chi sa loob ng kanyang katawan, at seryosong tumingin. Bobby, whoosh! Sa sumunod na segundo, biglang naglaho ang figure ni Bobby, halos sumulpat agad sa harapan ni Keith. Pagkatapos, ang kanyang kamao, na kumikinang na parang araw, ay nagtunta ng isang arko sa hangin at brutal na hinampas si Keith. Boom! Sa sandaling ito, tila isang bomba ang sumabog. Nabasag ang lupa sa ilalim ni Keith. Tinakpan ng alikabok ang paningin ng lahat, at lahat ay matamang nakamasid, sabit na malaman ng kahihinatnan. Dapat kayani ni Keith, di ba? Sigurado, si Keith ay isang matatag na Grandmaster. Sa buong Chuzzle, kung hindi pa tagilid na naglalakad, at least may pwesto siya. Tama iyan. Kahit na hindi masama ang lakas ni Bobby Aguilar, kung tutuusin, masyadong mababaw ang kanyang karanasan at background. Sa gitna ng iba't ibang opinyon, ang lahat ay nagkaroon pa rin ng higit na pananalig kay Keith. Sa wakas, dahan-dahan ang tumira ang Alikabok. Isang malabong figure ang lumitaw sa kanilang mga paningin. Sino ta? Si Keith ba? Hindi, hindi yun ang figure ni Keith. Si Bobby Aguilar yun. Nakikita ko siya. Ang binata na nagngangalang Bobby Aguilar. Sa ilalim ng alikabok, ang damit ni Keith ay punit-punit, at ang kanyang katawan ay natatakpan ng mga galos. Napahiga siya sa lupa, puno ng takot ang mukha. At malamig na tumayo si Bobby sa harap ni Keith. Hindi pa talaga siya patay. Bahagyang kumunat ang noo ni Bobby na tila hindi nasisiyahan sa resulta. Nahihirapang ibinugo ni Keith ang kanyang bibig at sinabing, "Spare, spare me, I don't want to die." Patawarin kita. Dapat ay alam mo na ang kahihinatnan bago ako pumunta para patayin ako," malamig na sabi ni Bobby. Nagsalita si Keith sa sakit, "Ako. Mabibigyan kita ng Ganoderma lucidum." Isang napakahusay. Ganoderma lucidum. Oh, nagtaas ng kilay si Bobby. Pero makukuha ko pa rin kung papatayin kita. Huwag mo akong patayin, pakiusap. Gumapang ang takot sa mukha ni Keith. Tinitigan ni Bobby si Keith, parang nag-iisip kung ano ang gagawin. Sige, ililigtas ko ang iyong buhay. Huminga ng malalim si Bobby. Siguraduhin na personal na ihahatid sa akin ang lucidum, malamig na sabi ni Bobby. Mukhang napatawad na si Keith at nagmamadaling tumango. Hindi na nagtagal si Bobby. Tumalikod siya at umalis, sumakay ng taxi. Nang nasa sasakyan na, hindi na nakayanan ni Bobby. Napasubsob siya sa kinauupuan at pakiramdam niya ay wala na siyang lakas para gumalaw. Kung hindi dahil sa matinding epekto ng saintly body skill, paano kita pakakawalan? Malamig na ungol ni Bobby. Nawala na siya ng lakas para patayin si Keith ngayon lang, kaya napagdesisyonan niyang gawing dahilan ng sitwasyon para pakawalan siya. Kabanata 156 Nakahiga si Bobby Aguilar sa taxi, tila walang kahit isang onsa ng lakas sa kanyang katawan. Ngayon pa lang ay ginamit na niya ang buong lakas niya para sumakay sa taxi. Sayang hindi ko siya napatay. Napuno ng malamig na kislap ang mga mata ni Bobby. Sa mga gustong manakit sa kanya, walang awa si Bobby, kung hindi, anumang oras ay babalik sila. Hindi ko inaasahan na ang pagkonsumo ng saintly body skill ay magiging napakalaki. Dapat ko itong gamitin ng kaunti hanggat maaari sa hinaharap, naisip ni Bobby sa sarili. Sa wakas ay dumating na ang sasakyan sa hotel. Matapos ang mahabang paglalakbay, hindi pa rin nakakabawi ang lakas ni Bobby. Dahil sa kawalan ng magawa, hiniling ni Bobby ang taxi driver na buhatin siya sa kama. Hindi napigilan ni Eth na nakahiga sa kama ang pag-aalala. Hindi ko alam kung makaka-recover pa ako bukas. Malungkot na wika ni Bobby. Ang traditional medicine conference ay magaganap bukas. Kung hindi pa makarecover ang katawan niya noon, talagang magulo. Sa kabila, pagka -uwi, si Keith Moore ay nag-isip ng malalim. Hindi niya maisip kung paano nagtagumpay ang isang inner strength master na manalo laban sa kanya sa pamamagitan ng pagdaig sa napakalaking pagkakaiba ng klase. Sa sandaling ito, si Keith ay medyo sumasalungat sa kaibuturan ng kanyang puso. Dahil alam na alam niyang nanalo si Bobby laban sa kanya sa tulong lang ng saintly body skill. Kung may intensyon siyang pumatay bago na ipakita ang saintly body skill, wala sana si Bobby na manalo. Pero paano kung nabigo siya? Kung mabibigo siyang patayin si Bobby, makukulong siya sa isang nakamamatay na sitwasyon sa hinaharap. Pagkatapos ng maraming deliberasyon, nagpasya siya si Keith na huwag makipagsapalaran. Kawawan naman. Neil errow ni Keith ang ganoderma sa kanyang kamay, nakaramdam ng kaunting pagkabalisa. Kakakuha lang niya ng ganoderma na ito, pero ngayon kailangan niyang ibalik. Samantala, si Elder Hansen ay dinala sa tirahan ng pamilya Nicholson. Malungkot ang mukha ni Elder Hansen, at puno ng kalungkutan ang kanyang puso. Ginoo. Tenny Nicholson, Bobby, hindi siya mahihirapan, hindi ba? Tumingin si Elder Hansen kay Ashton Nicholson. Ibinuka ni Ashton ang kanyang bibig para magsalita ngunit walang sinabi. Gayunpaman, ang hitsura sa kanyang mukha ay nagpahayag ng kanyang iniisip. Ang isang inner strength master ay hindi maaaring makatakas mula sa mga kamay ni Keith Moore. Sa wakas ay napabuntong hininga si Ashton. Mayroon bang anumang paraan para makatipid ng manem, F, hindi sinasadya ni Elder Hansen bilang si Kea. Umiling si Ashton at sinabing, matanda na si Keith Moore, matatag na. Grandmaster, kahit ang pamilya Nicholson ay ayaw siyang guluhin hindi mapigilan ni Elder Hansen na makaramdam ng matinding pighati. Nakahiga siya sa kama, puno ng kalungkutan ang matanda niyang mukha. Ginoo, Hansen, magpahinga ka ng maaga. Tumango si Ashton kay Elder Hansen, at pagkatapos ay lumabas ng silid. Paano nakakatulog si Elder Hansen? Nakahiga siya sa kama, puno ng kalungkutan ang kanyang puso. Kinaumagahan, nagsimula ang Traditional Medicine Conference. Naghanda si Ashton ng almusal para kay Elder Hansen, ngunit si Elder Hansen ay abala at hindi makakain. Elder Hansen, anong problema? Casual na tanong ni Ashton. Biglang ibinaba ni Elder Hansen ang kanyang chopstick at tumayo, sinabing, Mr. Tenny, pwede mo ba akong dalhin sa Traditional Medicine Conference? Kumunot ang nuuni Ashton, The Traditional Medicine Conference. Tumango si Elder Hansen at sinabing, si Mr. Aguilar ang orihinal na dumalo. Since, naaksidente si Mr. Aguilar, ako ang papalit sa kanya. Natahimik sandali si Ashton, at sa kasumagot, sige, ihahatid na kita. Tapusin mo muna ang pagkain mo. Pagkatapos nilang kumain, personal na hinitid ni Ashton si Elder Hansen sa lugar ng Traditional Medicine Conference. Noon, lahat ng kalahok ay dumating na, at si Dorian Dawson ay nakaupo sa upuan ng hukom, na nagninangning sa tuwa. Dahan-daang naglakad si Elder Hansen papunta sa venue na may mabibigat na hakbang. Nang makita si Elder Hansen, may nagbiro, Oh, Elder Hansen, nasaan si Bobby Aguilar mula sa River City? Bakit hindi siya dumating? Hindi pinansin ni Elder Hansen ang komento, walang sinabi habang mabigat siyang naglalakad patungo sa lugar ng kumperensya. Hindi nagtagal, napansin ni Dorian Dawson ang figure ni Elder Hansen. Nang makitang nag-iisa si Elder Hansen, ang ngiti ni Dorian ay lumaki ng ilang degree. Tumayo siya at naglakad patungo kay Elder Hansen, nakaharang ang kanyang malaking katawan sa dinadaanan ni Elder Hansen. Tumangala si Elder Hansen kay Dorian at bahagyang kumunat ang kanyang mga kilay. Matandang Hansen, nasaan si Bobby Aguilar? Bakit hindi siya dumating? Alam na tanong ni Dorian. Tinitigan ni Elder Hansen si Dorian sa kanyang harapan na may madilim na mukha, at sinabing, Mr. May gagawin si Aguilar, kaya papalitan ko siya. Busy siya. Hindi napigilan ni Dorian ang mapatawa. Busy ba siya o patay na? Ngumisi si Dorian. Nang marinig ito, agad na nagbago ang mukha ni Elder Hansen. Tumangala siya, mariing tinitigan si Dorian at sumigaw, "Ikaw ba ang may gawa nito?" Tuwang-tuwa si Dorian. "Kaya patay na talaga si Bobby Aguilar." Hahaha. "Kung ito man o hindi, ano ang maaari mong gawin tungkol dito?" Mapaglarong sabi ni Dorian, Kumuyam ang ngipin ni Elder Hansen at naglakad patungo kay Dorian gamit ang matanda niyang kamao. Walang pusong kontrabida. Si Elder Hansen ay nagngangalit ang kanyang mga ngipin, galit na galit. Ngunit paano kayang saktan ng tumatandang Elder Hansen si Dorian? Madaling hinawakan ni Dorian ang braso ni Elder Hansen at malamig na sinabi, "Naglakas-loob ka bang hawakan ako?" Elder Hansen, ipinaanunsyo ko ang pagkansela ng iyong kwalifikasyon para makilahok. Kanselahin ito kung gusto mo. Ipaglalaban kita. Si Elder Hansen ay desperadong ibinaba ang kanyang kamao. Nililigawan mo si kamatayan. Galit na galit si Dorian. Itinaas niya ang kanyang kamay para sampilan si Elder Hansen. Gayunpaman, sa sandaling iyon, isang kamay ang biglang humawak sa palso ni Dorian. Pagatake sa isang matandang lalaki, Dorian, karapat dapat ka bang maging pangulo? Si Bobby Aguilar ay nakatayo sa tabi niya, malamig na nakatingin kay Dorian. Kabanata 157. Nang makita si Bobby Aguilar, biglang nagbago ang mukha ni Dorian Dawson. Yung mga mata niya parang nakakita ng multo. Ed, Bobby Aguilar, paano naging ikaw? Gulat na bulalas ni Dorian Dawson, ang kanyang katawan ay nanginginig ng husto. Ngumisi si Bobby Aguilar, ano, bigo ka ba na hindi ako patay? Napaka seryoso ng mukha ni Dorian Dawson. Lalong gamulo ang isip niya. Hindi niya maisip kung paano nakatakas si Bobby Aguilar kay Keith Moore. Dorian Dawson, alam mo ba kung ano ang kahihinatnan ng pagsisikap na patayin ako? Sa singkit na mga mata at parang demonyong ekspresyon, tanong ni Bobby Aguilar. Tinakat nito si Dorian Dawson hanggang sa mamatay. You, you better let go of me. O tatawag ako para humingi ng tulong. Nauutol niyang sabi. Malamig na tumawa si Bobby Aguilar. Sige. Sa pagbigkas ng mga salitang ito, itinaas ni Bobby Aguilar ang kanyang kamay at sinampal sa mukha si Dorian Dawson. Ang sampal na ito ay nagpaikot-ikot kay Dorian Dawson sa isang kumpletong 360 degree na pag-ikot, pagkatapos ay bumagsak siya ng gusto sa lupa. You, you dare hit me. Idi disqualify kita sa kompetisyon. Galit na sigaw ni Dorian Dawson. Sinulyapan siya ni Bobby Aguilar at Minishan, paumanhin, hindi mo magagawa iyon. Matapos ihinto ang linyang ito, Tumalikod si Bobby at umalis, hinayla si Elder Hansen. Tuwang-tuwa si Elder Hansen at tuwang-tuwa siyang bamulong, Bobby Aguilar, hindi ka papatay, salamat, akala naming lahat ay. Ngumiti si Bobby Aguilar at tumugon, hindi ganoon kadaling patayin ako. Samantala, pagkaupo ni Dorian Dawson, ang kanyang mukha ay naging lubhang madilim. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin, kinuha ang kanyang telepono, at tinawagan si Keith Moore. Keith Moore, ano ang nangyayari, paano buhay pa si Bobby Aguilar? Galit na galit na tanong ni Dorian Dawson. Si Keith Moore sa kabilang dulo ay bamantong hininga, hindi ako kapares sa kanya. Ano? Agad nitong ikinalungkot ang mukha ni Dorian Dawson. Ang isang veteranong Grandmaster ay talagang hindi katugma para kay Bobby Aguilar. Paano naging posible iyon? Sa puntong ito, kumalat na ang balita sa lahat ng dako. Halos lahat ng kalye at eskinita ay alingaw-ngaw sa pangyayaring ito. Kahit online, may mga video ni na Bobby Aguilar at Keith Moore. Pinag-uusapan ito ng mga tao sa mundo ng martial arts ng Shiglan City, lahat ay nagtataka kung sino si Bobby Aguilar. Gayunpaman, si Dorian Dawson ay nanatiling ganap na nakakalimutan. Damn it! Ibinaba ang telepono, hindi napigilan ni Dorian Dawson na mamula. Bobby Aguilar, sinasabi ko sa iyo, talagang hindi ka mananalo sa championship. Kinaikit ni Dorian Dawson ang kanyang mga mata, humagalpak ng tawa. Si Bobby Aguilar at Elder Hansen ay nakaupo sa audience, tahimik na nanunood ng kompetisyon sa entablado. Sa kasamaang palad, ang mga kasanayan ng mga taong ito ay walang dapat isulat tungkol sa bahay. Kung ikukumpara sa mga diskarte ni Bobby, ito ay simpleng chok at keso. Pagkatapos manood ng ilang mga laro, nagsimulang nainip si Bobby at tumigil sa panunood, kinuha ang kanyang telepono upang tumingin sa lokal na balita sa halip. Sa buong balita, pinag-uusapan nila ang insidenteng ito, na ang video ang nangungunang headline. Ang mga seksyon ng komento ay puno ng mga pag-uusap, na parang ang buong Shiglan City ay tinatalakay ang bagay na ito. Tinitigil ni Bobby Aguilar ang mga headline na ito at hindi maiwasang mapailang. Si Keith Moore ay isang matagal ng Grandmaster. Ang kanyang pagkatalo ay hindi maikakailang magdulot ng matinding kaguluhan. Kung ikukumpara sa kahihiyan ng Lane family, ito ay tila mas magandang patunay ng mga kakayahan ni Bobby. Bahay ni Nicholson Si Ashton Nicholson ay panay na nakatitig sa video, mga butil ng pawis na tumutulo sa kanyang nuo. Talagang natalo si Keith Moore. Hindi makapaniwala si Ashton Nicholson. Hindi nagtagal, si Bobby Aguilar ay halos kapantay ni Asher Lane, ngunit ngayon paano siya naging napakalakas. Sa kabutihang palad, hindi ko siya nasaktan, pinunasan ni Ashton Nicholson ang kanyang pawis, nakaramdam ng mga alon ng matagal na takot isang grandmaster, papunta sa isang tabi. At ang isang tatlumpung taong gulang na grandmaster, ay makakakuha ng higit na atensyon, kahit na mga imbitasyon. Kasabay nito, nakita din ng Chuzzle Battle Zone ang video na ito. Pinanood ng Deputy Chief, William Richardson, at iba pa ang multimedia screen. Ipinakita sa video ang laban ni na Bobby Aguilar at Keith Moore. Sigurado ka bang isa lang siyang inner strength master? Nakatingin ang deputy chief kay Declan Steele, puno ng gulat ang mukha nito. Nagmamadaling tumugon si Declan Steele ng isang pagsaludo, na nagsasabing, oo, pinaninindigan ko ang aking mga salita. Hahaha, -ha -ha -ha. hindi napigilan ng deputy chief ang tawa. Tumingin siya kay Commander Keller at sinabing, tingnan mo, sinabi ko sa iyo na si Bobby Aguilar ay talagang sulit na mag-recruit. Sumigaw din si Commander Keller, si Keith Moore, isang kilalang Grandmaster mula sa Chuzzle, maliban sa ilang great families, malamang na walang maglalakas loob na guluhin siya, na mag-aakalang matatalo siya sa isang bata. Ito ay walang alinlangan na magugulat sa buong martial arts world ng Chuzzle. Nanatiling tahimik si Chief Richardson sa malapit. Tinitigan niya ang video, tila nawala sa malalim na pag-iisip. Chief Richardson, ano sa tingin mo? Tumingin ang Deputy Chief kay William Richardson at nakangiting tanong. Isang buntong hininga ang pinakawala ni William Richardson. Nagsalita siya sa mahinang boses, minamaliit ko si Bobby Aguilar, marahil. Talagang may pagkakataon siyang manalo kay Miss Taylor. Ang kaisipang ito ay nagpaalala kay William Richardson ng kanyang taya kay Emily Taylor. Sa kaisipang ito, walang magawang umiling si William Richardson. Talagang matalas ang paningin ng pamilya Taylor. Bulong ni William Richardson. Mula sa puntong ito, ang pangalang Bobby Aguilar ay maaaring umalangaw-ngaw sa buong Chuzzle. Walang pakialam si Bobby Aguilar sa panlabas na pagsusuri. Wala siyang ideya kung ano ang ibig sabihin ng talunin si Keith Moore. Ginoo. Aguilar, sa pagkakaalam ko, isa sa mga kalahok ay ang direct transmitted disciple ni Dorian Dawson. Pinaalalahanan siya ni Elder Hansen sa gilid. Pinaikit ni Bobby Aguilar ang kanyang mga mata habang nakatingin sa isang binata sa entablado at nagtanong, siya ba? Medyo nagulat si Elder Hansen, at nagtanong, Mer Aguilar, paano mo malalaman? Humalaklak si Bobby Aguilar, na nagsasabi, ang kanyang pamamaraan sa paggawa ng gay uma ay medyo sanay, at malinaw na nasa ibang antas siya kumpara sa iba. Higit sa lahat, ang mga halamang gamot sa kanyang kahon ay nakikitang mas mataas ang kalidad. Ito ay talagang isang bagay na inayos ni Dorian Dawson. Ang pahayag ni Bobby Aguilar ay umaagos ng katiyakan. Agad na naliwanagan si Elder Hansen, binigyan si Bobby Aguilar ng thumbs up, at sinabing, Mr. Aguilar, matalas talaga ang pananaw mo. Walang sinabi si Bobby Aguilar. Tahimik lang niyang pinagmamasdan ang binata. Ang binata ay talagang may mataas na antas ng kasanayan, at si Bobby Aguilar ay may kutob. Hindi pa ito ang tunay niyang lakas. Ginoo. Aguilar, tiwala ka bang matatalo siya? Pansamantalang tanong ni Elder Hansen. Kinusot kusot ni Bobby Aguilar ang kanyang mga mata at mahinang nagsabi, 100%. Not to mention ang alagad ni Dorian Dawson, kahit si Dorian Dawson mismo ang dumating, kaya ko pa ring manalo. Kabanata 158 Sa mga salita ni Bobby, napanatag ang loob ni Elder Hansen. Gayunpaman, sa sandaling ito, si Bobby ay hindi lubos na nagtitiwala sa kaibuturan. Mula kagabi hanggang ngayon, ang lakas ni Bobby ay nakabawi ng hindi hihigit sa 30%. Kung walang suporta mula sa kanyang chi, ang alchemy technique ni Bobby ay babagsak ng husto. Hindi dapat magkaroon ng anumang mga problema. Napatingin si Bobby sa mga tao sa stage at mahinang bang Lumipas ang oras ng ikot-ikot ang pagpili. At ang disipulo ni Dorian Dawson ay nanatili sa kompetisyon, patuloy na sumusulong ng may napakalaking puwersa. Matapos ang halos isang umaga, sa wakas ay natapos na ang pagpili. Maliban sa alagad ni Dorian, tatlo pang kalahok ang napili. Sa kabuuan, mayroong limang tao, kabilang si Bobby, na lumahok sa pagpili. Sa pahinga ng tanghali, nakahanap si na Bobby at Elder Hansen ng isang lugar na casual na makakain ng tanghal iyan. Sa oras na ito, nakaupo si Dorian sa isang restoran kasama ang iba pang mga hukom at ang kanyang alagad. Elijah, pumasok ka at maupo ka, kumaway si Dorian sa kanyang alagad. Mabilis na pumasok sa silid ang kabataang nagngangalang Elijah Anderson at magalang na binati ang lahat, pagbati sa lahat ng mga hukom. Hehe, batang Elijah, hindi mo kailangang maging magalang. Oo, ang iyong diskarte ay talagang nagulat sa aming lahat. Sa katunayan, ang iyong kakayahan ay hindi mas mababa sa iyong Master Dorian. Ipinagmamalaki pa ni Dorian, sa totoo lang, matagal na akong nahihigitan ni Elijah, ang estudyante ay nalampasan ng Master. Tahimik na umupo si Elijah, baka sa mukha niya ang pagmamalaki. Si Dorian, sa kabilang banda, ay hinayla si Elijah sa tabi at tame time na sinabi, Elijah, kailangan mong bigyan ng espesyal na pansin si Bobby Aguilar. Hindi siya simpleng kalaban. Sumagot si Elias nang walang pag-aalinlangan, kilala ko siya. Palaban lang siya, not worth mentioning. Kaya kung talunin siya nang hindi pinagpapawisan. Naging seryoso ang ekspresyon ni Dorian. Elijah, naniniwala ako sa iyong lakas, ngunit hindi dapat maliitin si Bobby Aguilar. Dapat mong ibigay ang lahat. Naiintindihan mo ba? Tutulungan ka rin ng iyong guru ng palihim. Tumawa si Elijah, guro, sabi ko sa iyo, hindi ko kailangan ng tulong mo. Madali ko siyang matatalo. Kumunot ang nuun ni Dorian, magsasalita na sana ng kumaway si Elijah sa kanya. Pagkatapos, ibinuka ni Elijah ang palad niya. Nakapagtataka, isang tipak ng espiritual na apoy ang nagsimulang magtipon sa kanyang kamay. Nang makita ang apoy na ito, ang mga mag-aaral ni Dorian ay agad na lumiit, at siya ay bumangon sa kanyang mga paa. Ito, ay espiritual na apoy. Napalunok si Dorian at napuno ng sigla ang kanyang mga mata. Bahagyang ngumiti si Elijah, tama, master. Ngayon alam mo na kung bakit ako confident, diba? Tuwang-tuwang sinabi ni Dorian, alam kong hindi ako nagkamali sa iyo, Elijah. Ikaw ay isang henyo. Para kay Dorian, ang espiritual na apoy ay isang bagay na maaasahan lamang ngunit hindi makakamit. Sinubukan na niya ang kanyang buong buhay ngunit hindi kailanman nakagawa ng espiritwal na apoy, para lamang matuklasan na ang kanyang disipulo ay nakabisado na nito. Napangiti ng mahina si Elijah, guru, maghintay lang at tingnan kung paano ko siya natalo. Dahil doon, tumalikod si Elijah at lumabas ng silid. Sa hapon, opisyal na nagsimula ang finals ng Traditional Medicine Conference. Laking gulat ni Bobby, ang panghuling kompetisyon ay ganap na naiiba mula sa mga nakaraang round dahil ang venue ay halos mapuno ng mga tao. Maraming maharlika at opisyal ang dumating upang manood, kasama ang hindi mabilang na mga eksperto sa martial arts na nakatago sa mga anino. Tumaas ang isang kilay ni Bobby at mabilis na naintindihan. Ang mga maharlika at opisyal na ito ay nais ding makuha ang pabor ng mga alchemist at samantalahin ang mga pagkakataon upang ligawan sila. Ginoo, Aguilar, ikaw na ang bahala ngayon, tuwang-tuwang sabi ni Elder Hansen. Tumango si Bobby at mumiti, Elder Hansen, huwag kang mag-alala. Pagkasabi nun, dir-diretsyong naglakad si Bobby papunta sa stage. Nagkataon namang nakatayo si Elijah sa tabi ni Bobby, hindi hihigit sa dalawang metro ang pagitan nila. Ikaw si Bobby Aguilar. Sumulyap si Elijah kay Bobby at walang pakialam na nagtanong. Si Bobby na bahagyang nakapikit ay hindi nag-abalang sumagot. Hindi nagalit si Elias. Ngumisi siya, iniinsulto mo ang aking amo, hindi ba? Gayunpaman, hindi pinansin ni Bobby, Ipinikit lamang ang kanyang mga mata upang i-conserve ang kanyang enerhiya at mabawi ang kanyang chi. Mph, putting on airs, hindi napigilan ni Elijah na mapaungol. Idinedeclare ko, magsisimula na ang finals ng Traditional Medicine Conference. Sa sandaling ito, ang host ay umakyat sa entablado at sumigaw. Kasunod ng sigaw, maraming tao ang nagdala ng mga basket na puno ng mga halamang gamot para magamit ng mga kalahok. Sinulyapan ni Bobby ang sariling basket at kumunat ang nuo. Halos itapon na kasi ang mga halamang gamot sa basket niya. Halos wala na silang chi, at ang kanilang mga epektong panggamot ay halos maubos. Nanlamig ang mukha ni Bobby, at hindi niya maiwasang mapasulyap kay Dorian, nakaupo sa ibaba ng stage. Gaya ng inaasahan, sumili ang isang nakakalokong ngiti sa mukha ni Dorian habang mapanuksong nakatingin. Bobby, Napakasama at maliit na tao, bulong ni Bobby sa kanyang puso. Ang kompetisyon ay tumatagal ng isang oras, at ang mga hukom ang magpapas siya kung sino ang mananalo pagkatapos. Simulan na. Malakas na anunsyo ng host. Pagkatapos ng anunsyo, ang mga kalahok sa entablado ay nagsimulang dalisayan ang gamot. Gayon din ang ginawa ni Elias sa gilid. Magaling siyang naghagis ng mga halamang gamot sa sisidlan at saka sinulyapan si Bobby. Si Bobby ay nakatayong mag-isa, nakakunot ang kanyang mga kilay at hindi gumagalaw. Ito ay dahil ang mga halamang gamot na ito ay hindi nagagamit. Nagtataka ako kung paano ka mananalo. Malamig na tawa ni Dorian. Huminga ng malalim si Bobby at bam Ulong, mukhang wala akong choice kundi gamitin ang paraan na iyon. Pagkasabi niyon, sabay-sabay niyang itinapon ang mga itinapon na halaman sa sisidlan. Pagkatapos, nagbuhos si Bobby ng tubig, nagsindi ng apoy, at nagsimulang gumawa ng gamot. Hindi napigilan ng audience sa ibaba ng stage na sumimangot, anong klaseng pamamaraan ito. Pinagsasama-sama ang lahat ng mga halamang gamot na parang pinakuloan ang lahat sa isang palayok. Sa tingin ko ang batang ito ay hindi marunong magpino ng gamot. Sa tingin ba niya nagluluto siya ng baboy? Nabalitaan ko na ang soul nourishment pill ang ginawa niya, pero bet ko na nagsisinungaling siya. Hindi napigilan ni Dorian ang tumawa. Sinusuko na banya ang sarili niya? Hahaha, -ha -ha, hindi pa ako nakakita ng ganoong paraan. Tuloy-tuloy ng siya ni Dorian. Kasabay nito, gamaan ang pakiramdam ni Dorian sa kanyang puso. Sa ganitong paraan, hindi masisisi ni Bobby ang kalidad ng mga halamang gamot sa kanya. Nang marinig ang mga komento sa paligid, na natiling tahimik si Bobby, nakatuon lamang sa pagtaas ng apoy upang mabilis na gawing putik ang mga damo. Hindi nagtagal, ang mga halamang gamot sa sisidla ni Bobby ay naging malagkit na paste na walang bahid ng halimuyak na panggamot. Bobby, sa lahat ng mga epektong panggamot na nakatakas dahil sa pamamaraang ito, mayroon bang anumang dahilan upang magpatuloy? Ngumisi si Elijah sa tabi niya. Hindi umimik si Bobby at nakatitig lang sa malabong damo. Hehe, as expected, ikaw ay isang tigre ng papel. Maaari ka ring bumaba sa entablado ngayon at itigil ang paggawa ng kalokohan sa iyong sarili. Nagpatuloy sa panunuya si Elijah. Sumulyap si Bobby sa kanya at nginisyan, totoo na mayroon akong hindi karapat dapat na reputasyon, ngunit hindi dapat maging problema ang matalo sa iyo. Pagkasabi niyon ay biglang itinaas ni Bobby ang kamay at diretsyong ibinaon sa malabong damo. Ang mga alo ng chi ay lumundag mula sa palad ni Bobby papunta sa timpla. Sa isang iglap, ang mushi herbs ay naging light blue na kulay. Kabanata isang daan at limamput siyang. Pilit na itinurok ni Bobby Aguilar ang sarili niyang chi sa tumpok ng mga halamang gamot. Sa sandaling ito, ang mga halamang gamot ay naging carrier para sa panloob na chi ni Bobby. Hindi mabilang na chi ang dam alloy mula sa katawan ni Bobby, ngunit ito ay malayo sa sapat para sa alchemy. Ngunit si Bobby ay walang ibang paraan ngayon, kaya maaari lamang siyang magpatuloy sa kabila ng mga paghihirap. Anong klaseng teknik ito? May bumulong sa dikalayuan. Anong kinalaman ng blue glow na 'yan? Bakit hindi ko pa ito nakita dati? Nakasimangot ang mga judge sa ibaba ng stage. Maliwanag, ang pamamaraan ni Bobby ay lumampas sa kanilang pangunawa. Si Dorian Dawson lang ang biglang tumayo, puno ng gulat ang mga mata niya. Ito, ang maputlang asul na ito, katulad ito ng mula sa Divine Alchemist Pavilion noon. Dorian murmured, isang pakiramdam ng anis umuusbong mula sa kanyang puso. Ilang taon na ang nakalilipas, sa kanyang paglalakbay, nakita niya ang isang master na gumaganap ng alchemy. At ang master's alchemy technique na iyon ay kapansin-pansing katulad ng technique ni Bobby ngayon. Imposible, talagang imposible. Mabilis na umiling si Dorian bilang pagtanggi. Siya ay isang bumpkin lamang mula sa River City. Paano niya nakilala ang sinumang mga Panginoon? Malamig na sabi ni Dorian. Pagkasabi noon ay medyo nag-aalala pa rin siya sa kanyang puso. Lumipas ang oras, halos kalahati ay lumipas sa isang kisap mata. Kalahating oras na lang ang natitira bago matapos. Si Elijah Anderson sa entablado ay ganap na nakakarelax, nang walang anumang pangangailangan ng madali ang pagkilos. Itinakip niya ang kanyang mga kamay sa kanyang likuran, tahimik na pinagmamasdan ang mga gamit sa kanyang harapan. Samantalang ang tatlo pang kalahok, abala pa sila at pilit na pinipigilan ang init. Humph, nakakahiya na makipagkompetensya sa iyo ng gusto, biglang ngumuso si Elijah sa sandaling ito. Ibinaba niya ang tingin sa mga manunood sa ibaba ng entablado at walang pakialam na sinabi, may ipapakita ako sa inyo ngayon. Pagkatapos sabihin iyon, marahang itinaas ni Elijah ang kanyang palad at kaagad, isang pahiwatig ng apoy ang nagliyab sa kanyang kamay. Nang makita ang maliit na apoy na ito, ang mga tao ay agad na kumulo. Ano 'yan? Paano ba naman kasi may siga sa kamay niya? Paano ito posible? Mga espesyal na epekto. Ang ilang mga martial artist ay bumulala sa pagkamangha, iyan ba ay iyon ba ay isang espiritual na apoy? Si Elijah ay talagang kinokontrol ang espiritual na apoy. Ilang judge sa ibaba ng stage ang biglang tumayo, puno ng gulat ang mga mata. Si Elijah talaga ay gumawa ng espiritual na apoy. Paano ito posible? Mga early 20s pa lang siya, paano pa kaya ang talent niya? Sa tulong ng isang espiritual na apoy, walang anumang paghahambing. Ito ay tulad ng pakikipaglaban sa ganap na magkakaibang antas. Halos lahat ay nabigla sa pamamaraan ni Elijah. Sinasabi na ang mga maaaring gumawa ng espiritual na apoy ay isa sa isang milyong henyo. Iilan lang ang mga ganoong individual sa buong Chozo. Ang binatang ito ay tiyak na makakamit ang kadakilaan sa hinaharap. Sabay-sabay na bamantong hininga ang iba't ibang judges. Kung tungkol sa reaksyon ng karamihan, tila nasisiyahan si Elijah. Nilero niya ang espiritual na apoy sa kanyang kamay, pagkatapos ay ibinaling niya ang tingin kay Bobby Aguilar. "Anak, alam mo ba kung ano ang tawag dito?" pag-alit na tanong ni Elijah. Binigyan siya ni Bobby ng malamig na sulyap at palihim na sinabi sa kanyang puso, ang taong ito ay talagang hindi kasing simple ng inaakala ko. Nang makitang hindi nagsasalita si Bobby, Tumawa si Elijah at sinabing, sa iyong kaalaman, natatakot ako na baka hindi mo alam kung ano ito, di ba? Di bale, liliwanagan kita ngayon. Ito sa aking kamay ay tinatawag na espiritwal na apoy. Ito ay isang bagay na naiintindihan sa pamamagitan ng aking sariling natatanging talento. At kakaunti lamang ang mga tao sa mundo na maaaring gumawa ng espiritwal na apoy. Ako, si Elijah Anderson, isa sa kanila. Bobby Aguilar, sa tingin mo ba kailangan pa nating makipagkompetensya? Mayabang at mapanuksong sabi ni Elijah. Binawi ni Bobby ang kanyang kamay mula sa medicinal paste. Tinitigan niya ang tumpok ng paste at bumulong, dapat ay tama ito. Kahit na imposibleng pinuhin ang anumang top grade elixir, ngunit sa pagtingin sa mundo, dapat itong ituring na pinakamataas na kalidad. Pagkasabi noon, lumingon si Bobby para tingnan si Elijah. Manggahas ka bang tawagin ang maliit na apoy sa iyong kamay bilang isang espiritwal na apoy? Malamig na tawa ni Bobby. Biglang nagbago ang mukha ni Elijah nang marinig ang sinabi ni Bobby. Kamangmangan! Malamig na sambit ni Elijah. Ang kakayahang makagawa ng isang espiritwal na apoy ay sapat na mahirap, kahit na ito ay kasing laki lamang ng isang butil. Mayroong hindi mabilang na mga alchemist sa mundo. Alin sa kanila ang hindi nahuhumaling sa mga espiritwal na apoy? Ikaw, isang ignorante na bata, maglakas loob ng ganyang ligaw na pagsasalita. Sinulyapan siya ni Bobby at tumawa, sa palagay ko ay hindi espesyal ang iyong espiritwal na apoy. Bakas ang galit sa mukha ni Elijah. Maging ang apoy sa kanyang kamay ay hindi mapakali. Nagmamadali ka ba? Tumaas ang isang kilay ni Bobby, nakatingin sa hindi mapakali na apoy sa kamay ni Elijah at nagtanong. Malamig na sinabi ni Elijah, ang kamangmangan ay tunay na walang takot. Hayaan mong sabihin ko sa iyo, ang mga nagtataglay ng espiritual na apoy ay sapat na upang tingnan ng mga alchemist ng mundo. Talaga, nagtaas ng kilay si Bobby. Pagkatapos, marahan niyang ibinuka ang kanyang palad, at isang asher na apoy ang agad na sumayaw sa kanyang kamay. Ano sa tingin mo ang aking espiritwal na apoy? Ngumisi si Bobby. Kabanata isandaan at anim na po. Isang asol na apoy ang kumikislap sa palad ni Bobby Aguilar. Kahit na sa layo na ilang metro, ramdam na ramdam ng isa ang nagliliyab nitong kapangyarihan. Bill, Blue Spirit Fire. Nang makita ang espiritwal na apoy, agad na namutla ang mukha ni Elijah Anderson, Isang pakiramdam ng kawalan ng kapangyarihan ang bumabalot sa kanyang puso. Ang ilang mga eksperto sa madla ay tumalon sa kanilang mga paa, na nakatitig sa palad ni Bobby Aguilar. Iyon. Iyon ang Blue Spirit Fire, talagang asul. Ang asul na espiritong apoy. Talagang umiiral ito. Sino itong binata? Paano niya taglay ang Blue Spirit Fire? Maging si Dorian Dawson ay napaupo sa lupa, bakas sa kanyang mukha ang kawalan ng pag-asa. Medyo nagulat si Bobby Aguilar. Ang mga tao ay tila medyo natatakot sa espiritual na apoy sa kanyang kamay. Ito ay imposible, ganap na imposible. Tumulo ang malalaking butil ng pawi sa nuo ni Elijah Anderson. Kumunot ang nuo ni Bobby Aguilar at sinabing, anong ibig mong sabihin? ibaba ang yung espiritwal na apoy sa akin Kinagat ni Elijah Anderson ang kanyang mga ngipin at galit na bumulalas Tumigil ka na sa pagiging pipi kapag naiintindihan mo Dahil dito ay lalong naguluhan si Bobby Aguilar Ano ang nangyayari Sinasabi na ang mga espiritwal na apoy ay nahahati sa pitong antas pula kahel dilaw berde asul indigo at lila Biglang nagsalita ang isang matandang lalaki sa audience. Sa kanila, ang pula ang pinakamababa, ang purple ang pinakamataas, ngunit ang mga iyon ay mga alingaw-ngaw lamang at walang nakakita sa kanila kailanman. Karamihan sa mga tao ay gumagawa ng pulang espiritual na apoy. Hindi ko inasahan na talagang umiral ang Blue Spirit Fire. Nang marinig ang kanyang paliwanag, biglang naintindihan ni Bobby Aguilar. Kaya, bukod sa lilang apoy, ang asul na apoy na ito ang pinakamataas na antas. Hindi nakakagulat na ang kapangyarihan ng apoy na ito ay napakaligaw. Bamantong hininga si Bobby Aguilar. Sa sandaling ito, ang lahat ng pagmamataas ni Elijah Anderson ay nabasag. Hindi niya maisip na si Bobby Aguilar ang tunay na nagtataglay ng Blue Spirit Fire. Kapag lumabas ang balitang ito, ang taong ito ay tiyak na magiging sentro ng atensyon sa about carry world. May nagkomento ng palihim. Natatakot ako na hindi lang ang about carry world. Kahit na ang mundo ng martial arts ay pinahahalagahan siya, na posibleng magdulot pa sa kanya ng mga sakuna na nagbabanta sa buhay. Target talaga ang isang inusenteng lalaki na may jade pendant. Nagbuntong hininga ang karamihan, ngunit hindi ito isinapuso ni Bobby Aguilar. Sampung minuto na lang ang natitira bago matapos. Imposibleng gawin ito sa oras gamit ang mga ordinaryong apoy. Mukhang maaari ko lamang subukang gamitin ang espiritwal na apoy na ito. Si Bobby Aguilar ay medyo walang magawa. Hindi siya bihasa sa pagkontrol sa espiritwal na apoy. Kahit na isang maliit na pagkakamali ay maaaring masunog ang mga halamang gamot. Ngunit si Bobby Aguilar ay walang ibang paraan ngayon. Kailangan niyang tanggapin ang sugal. Sunod, itinaas ni Bobby Aguilar ang kanyang palad at pinitik ang isang daliri. Isang tipak ng espiritwal na apoy ang direktang nahulog sa lalagyan. Sa sandaling pumasok ang apoy, ang lalagyan ay gumawa ng malulutong na tunog ng pagkrak. Si Bobby Aguilar ay hindi nang ahas na magambala. Bahagyang ipinikit niya ang kanyang mga mata, at ang lahat ng kanyang atensyon ay nakatuon sa espiritwal na apoy. Ito ay hindi lamang naubos ang kanyang pisikal na lakas, ngunit ito ay nagkaroon din ng malaking pinsala sa kanyang mental na lakas. Biglang nagsimulang tumigas ang case sa lalagyan. Ang mga sinag ng liwanag ay kumikislap sa loob nito, tulad ng isang magandang tanawin. Si Dorian Dawson ay kumuyam ang kanyang mga ngipin, nakatitig kay Bobby Aguilar sa entablado, at biglang sumigaw, Elisha. Ang pagkontrol sa espiritwal na apoy ay nangangailangan ng pagtuon. Ang isang maliit na pagkakamali ay maaaring masunog ang mga halamang gamot. Hindi niya ito sinabi ng tahasan, ngunit malinaw ang kanyang layunin. Matalino si Elijah Anderson, at nginisya niya, naiintindihan ko. Pagkatapos noon, tumingin si Elijah Anderson kay Bobby Aguilar at nginisyan, hindi ko hahayaang ayusin mo ang iyong gamot ng mapayapa. Sa ilalim ng mga tingin ng lahat, na ni Elijah Anderson ang kanyang mga kamao at sinugod si Bobby Aguilar, sinusubukang ay distract siya. Nanlaki ang mga mata ni Elder Hansen sa gulat. Tinitigan niya si Elijah Anderson at umungol. Ikaw, nanlaloko ka. Walang hiya. Gayunpaman, si Dorian Dawson ay nagkunwaring hindi nakikita, at sa halip ay nakipagchat ng casual sa mga hukom. Galit na galit si Elder Hansen, ngunit wala siyang magagawa. Sa entablado, patuloy na tumatama ang mga kamao ni Elijah Anderson sa katawan ni Bobby Aguilar. Ngunit sa pagkamangha ni Elijah Anderson, hindi maapektuhan ng kanyang mga kamao si Bobby Aguilar. Sa halip, sinaktan nila ang sarili niyang palso. Paano? Paano ito posible? Lalong nabalisa ang puso ni Elijah Anderson. Tulad ng isang balyo, ginamit niya ang kanyang mga kamaw at paa, hinahampas si Bobby Aguilar na parang patak ng ulan. Lumipas ang oras sa bawat minuto. Nakapikit pa rin si Bobby Aguilar, hindi pinapansin ang mga pag-atake ni Elijah Anderson. Ang lahat ng atensyon ay nakatuon sa pagkontrol sa espiritual na pagkapagod. Walang hiya talaga ang Dorian na ito. Hindi napigilan ng isang tao sa audience ang huminga ng malamig. Nakakalungkot na hindi kayang sakta ng kanyang disipulo si Bobby Aguilar. Huwag kang magbiro, kahit na ang isang master na tulad ni Keith Moore ay natalo ni Bobby Aguilar, pabayaan itong si Elijah Anderson. Mabilis na lumipas ang oras, at isang minuto na lang ang natitira bago matapos ang kompetisyon. Sa madla, malamig na tumingin si Dorian Dawson kay Bobby Aguilar, ang kanyang puso ay lalong hindi mapalagay. Hindi ko dapat hayaang lumaki ang batang ito. Napaisip si Dorian Dawson. Ang isang Grandmaster na may Blue Spirit Fire ay hindi isang taong kayang saktan. Hindi pa rin sumusuko si Elijah Anderson. Naikuyom niya ang kanyang mga kamao at tinutukan ang mga vital points ni Bobby Aguilar. Sa sandaling ito, biglang damilat ang mga mata ni Bobby Aguilar. Nilingga niya si Elijah Anderson at nakangiting sinabi, ginagalit mo ba ako dito? Ano, hindi pa ba sapat ang tanghal i